Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idi laeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagodayin nga rin ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam nga Nelson nga Napoleon, idi masikug ni Nelia. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta sumang petak di balay manipod iti opisina. Nakigtutak, idi ada sa bali nga mangsamat kanyak. Wow! Paone nga panagbarbaro ko na, kapaone nga panagbarbaro ko ngayon. Paalang kinaspukel nga lupo, nasabang nga patog. Kinitum saga ko nito ko sek kalpasan manong nemi nga naigarahek. Dejayan nga babahay manong nemi tinapan ng lekep iti gate. Sipsiputak manong nemi. Idagdumog nga mangilak. Mangikabil iti ilak na. Opo. Kapag sumit manong nemi arig na agpakpakitan ti keret na agsipud ta nakiting. Short na. Sino na ito nga babae? Awa matikas ito nga kabsat, ti asawak nga ni Nelia. Kasinsin na, kaanakan na, karuba. Nga mapingad na. Apisot, napan nangirikip ti Kate. Imbes nga ti asawak ko ma. Mukon. Nangalamad lagayam ti asawak ti katulong man. Innam nga nga bulan ti sikog ni Nelly ang asawak mano. Saan unay kanon nga makagargaraw. Isut ka po nangalangalan ti katulong. Ta isut para laba, para luto, para dalus, kanda dumapay. Imasadag kanya ko, Miss Isam. Sir, good afternoon. Nagan mo? Myra. Ketsi ka, sir. Ape sa ang imbaga ni Mamon, at nagan ko. Ni sir mo, kung ano mo itlata. Dinabat imbaga no at nagan mo, sir. Nelson, dinagan ko. Sikat sumari ka katulok. Well, sir. Nangalan na ka. Imay nag-aplikar, sir. Nakita kami ng paskilyo yung tagityo nga wanted housemaid. Iso nga imayag. Kaya inalalak natin ni ma'am. Ape nga rin nga sa panag-ararawat mo. Ha? Ape, sir. Parang tapuon, ti barukong mo. Sir, gamukit kitain. Sa akin, nakakit-kiting di short mo. Ala, sir, kastimati ko, imbag pa ko anak kini ma'am, nga kastoyak nga agar-arwat, okay lang ko na naman. Di talangan, no, atot makasirpat kang kaakaroba. Kaya umay na kapasyarin. Ay, saan nga kayot ni ma'am, sir? Impakpakamunan, nga sa anak nga gumaawat iti, ahanak agaw-awat iti umay mang pasyar kanya. Ikasano na awang kami. Ni, saan nga mabaling awang kayo, sir? At adalat ni ma'am, tamasikog nga rin so na. Sige. Anat bitbit ka, sir? Datoy. Uy, api, sir. Nakalawlawat pangigamam datoy portfolio ap inramo mo ti imak. Ala, sir, amad ang ko nakita, sir. Api nga api nga nga dati iyaw-awat ko kitang isukit kitaem. Api nga sa tikit kitaem. Ala, sir, stricto ka gaya. Tilang panangkita kin ka iparit mo. No, adayaw awat ko king ka. Adayaw awat ko tikit kitaem. Saan nga siya? Sir, apay, dagas ka di ta group bab iti kinagwapom. Ana? Gwapo ka, sir.
Nagloko na ito yun. Kaya siyak, sir, napintasak na. Di ba? Hanggang napintas, pangit ka. Oh, awanin ti bit-bitik, sir. Awanin, muna kan. Sige, sir. Sinambero. Sinipsiputak kabayatan nga magmag na kasla nalay ranta ti panagkinikinina. Saan ko type ti kasta nga babae. Sa mesa, ano ako? Hilo? Tutupak ti katulong? Never in my life. Nadamid laeng in rag gamitek nga babae agad ti class ang nga katulong. Tiladad at tapanunod ko. Ngem, Gurka, saan nga mabalin ni Mrs.? Hanga dakes nga pagparausan ako nada. Itilo ko. Hanga mabalin gayam. Kasanunog sikog. Ili api nga tsak kodom. Uno agi-withdraw. Uno pagstumarek isuna. Din to tagwapo ka no. Agkras kanyak di katulong mi. Ay buhay. Idi sumrekak manong nemi at dati asawa kiti salas, ti makder, asimabat, ti marako, bimisito. Sweetheart, banglo ka lata, ha? Ti anya ko mahanjak pa banglo. Kadig-digos ko. Kadi, umay ka nga din. Sa din, no? Iti silenta. Oo na talaga, kasumrek tayo, iti silenta, tagsukat ka. Napintas ti asawak manong. Nang rona itang masikog. So ako nada, no napintas ti babae ng agsikog. Napintas sa pamimpintas. Lalaki ka no. Baliktad sa, babaen sa. Ngayon no medyo ngumisit nga lumaad ti babae no agsikog. Lalaki ka no. Siyempre, di adda ako ni Tisiled, adda kami ni Tisiled, manong nemi. Aba di mo indrikat jari daw. Kamanan ako makadagsukatak, siyempre. Kaya ka, sikan agad na rigatan ako na magna limapay labulan data. Sinubliak manong tiri daw, kita inrukep ko sa coin lock. Aba inlock mo. Kadigdigos mo eh. No, ni dito saan nga mabalin loko. Marate kate ko dito police cert mo. Kaya alpasan na, katek dati sandong. Nagmacho ka talaga, sweetheart. Kisak man. Madi ko nam sa gargari sana gargarian, loko. Talaga nga salin nga mabalin. Man, mabalin. Aray, uy. Saan mo mabalin ko naklakarod? Saman. Ngason. Tinagpandagan ng asta na sakit tiyan ko. Kan mamaling mata pasikig. Hana? Oras ang kabandagan. Pasikig. Ito eh. O, naikat ko ti pantalong ko. Ikatek pa yung ti brief ko. Uy, saan mo suksok na brief mo? Nito nagdibuskan. Hamon kikaten. Amang. Kasano ko ang ko maikatek ni kastawan iti gagar na. Uy, saan nga mambalin? Nelson, saan nga mambalin? Pingasan. Hindi dahito, saan nga mambalin ko nakit? Bilin ti doktor. Limapay lang ang ulan. Saan nga mambalin? At magidorong ka? Saan nga mambalin ko nakit? Siyempre, numaros na. Baka sana ka makapagkit-kit. Kit bilin ti doktor nga saan nga mambalin. Maselan ti panagsikog ko. Dahil ko na ti doktor. Baka itaray na ti hospital nga di na oras makita. Talagang saan nga mabalin? Saan? Apa nga rin duma? Di kita duma mabalin nga misyak saan? Dito iyon na iyon ni doktor. Ipilit mo nga ron. Kasanun at dada ka sa mapasama kada kami nga ginaalaman. Di babawi kan to. Sige. Saan ka pilitin, sweetheart? No, pakadaksan yung nga ginagawa. Okay lang. Wando laingin. Tintula imaklatan.
Ito nung rabi. Serbi na nga rin, may imam lang. Takimot mulatan na. Bastos. Manong name sa anak ka napagustuhan. Dapat lang sa anak mapagustuhan. Kahit kasla maditiriktak man. Kasi di rumor kami di siled. Dapang ko linok tanti rep. Inalak ti pangted ko nga brandy. Mang po, ay, nandagan mo tayo? Mayra, sir. Mang luto ka ba ti pulutan ko? Anat lutok, sir, nga pulutan mo. Damagam ka ni mam mo. Luha na ti pulutan eh. Wala ni sir. Di na pala ibaga ka nga. Di pala ma'am. Ada ka dito rep. Awan dita. Ada natin nakabitin dita. Sa nagtirep. Allah! Ano di kito, sir? Kaya ka, prito ka. Pusit? Palag na pusit? Lalal. Iyagbunton sa jardin, ha? Uwan, sir. Araglado, sir. Oy, hamukulkulbetan, ha? Kahit ko, crispy. Uwan, hamukiskisitin. Uwan, sir. Kunak lang araw din. Api, awan parang talek mo kanya. Yes, sir. Hindi umay ng iyeg, manong nemi tipulutan ko. Nagdumog manong nemi ng idiso, iti platito, kentiya na artem nga sili. Naibukro ti barukog naman. Malagip ko ti panakabitin ko. Sir? Tumakder ka. Ay, hanggang nagdumog ka kasta. Sila mula iran-rantang ipakpakita. Hala ni sir. Hanggang na magustuhan. Apa mom? Iba nga ni mom. Apa, kasano parang iba ka na? Sinulsud mo? Apa, nabayag kay di siledyo, ma'am, kunak. Ala, ma'am. Yung darasyon samad, kunak. Mabalin na yan, ko. So nga saan ko pinagustuhan ni sir mo, kabat sa nga mabalin, milin di doktor ko na. Baga nakin ka dito. When sir, be, nabitin. Aglalalo kit bakit kita na ti marugong ko. Be, dita. Oy, subli ka to. Subli. Abay sir. Abay lukluk ko na. Hindi sir. Abay sutsutilin na. Nabitin, be, kung kunam. Ha? Nasayat ka sa aramin mo? Kaya mo itong bigat, awang kang tutuin, ikatan ka? Ala, saragang ang awak lang. Ano klo? Ang badit ugaling. Wala nga takas tamang namin taramid mo. Sorry, sir. Sorry. Sige nga rin. Sir? Saan ko ito ilalak sa kwarto? Kahit mo tutong... Bye-bye. Gusto mo nagkakon, sir. Loko na dyan nga katulungin. Pawa na di kastoy nga biyag. Kaya po, Diyos ko, kaya. Nakaadok pa yan, titi maog manong sa ako sa tagwab ng diretso. Pawa na matan, diretso matan, arak ti pagpapasak ka na ti pulutan. Bagata na namaya panakaprito na. Wala, timagwak manin. Yung may ti asawa. Kasla kayat mo na mabartek, sweetheart. Abay, nagdalakal pa nagtaong mo. Saan nga pag agayis, agdanom. Abay, kumantanumak. Ikam ti ayos na. Nalamis lang aro din, kapalit ayos na. Daperaman na. No, ikat ti ayos. Tapi kasla mo lang pagpupungtutan data pulutan kanti arak mo. Awan, kabuka dito saan ka na pagustuhan, sweetheart? Bahamtin no rabi. Dato ito ima. Kanin, babamon. Madit mabannog kang ka, diba? Kasanak ba't na mabannog no ti ima? O nating iwat ko. Baka umapal kan to. Pakahiyat mo isarakon to. Kasano natatakas sa mapasamak ka. Kada kayo.
Kiturayan mapagustuhan ka lang. Tadi mo kit pagpupungtutan na taara. Pagpupungtutan kaya. Yung maamahambang takas ti dati nga, jar mo. Naputo ti ulong. Pati ti katulong at ungtam. Sinag ko na, kunana, ungtan nagdiser kunana. Pagpupudutan nak, kunana. Sa bagay, mawatak mo't kisuna at kastat mabitin kunana. Hapi kami nimbagam. Imbaga ka naon na pasama ka na ta. Di na magnalang no api ka nabayag tang hang rimwar. Katikas dyan tayo magaga. Na kahit kumaniser mo nga, mapasama ka na kami, mailiw, madimot kayat, di doktor ko na. Kasama sa dyak kayat, nga dadakas mapasama ka na kami, ginako. Na lang nga. Una takat katawaan na, tilo ka babae. Talabitinak ka no. Saan nagpahot dito nga babae, no, kastat ugali na. Paspasensya, amon. Okay, matiso na. Naging mas niluto na. Okay, di pa nang prito na nata pulutan mo, di ba? Huwag nga ron. Tumangan tayo, mapanek na kamto, no? Kasanot mas niluto na. Sana pinasidalos na. Ano samnatan? Ano sutsutilan na ka? Ito ka kalaubing. Naimas ngagpaiso ti luto naman ng nami nagisang isuna. No manang kitaan na sa umisan. Yung magdasang nga maira na nga kubit kita kada kami ni Nelia nga asawak no kasta ngagsabat di kiti matami. Imuno na nga nalpas ti asawak manong nami kat idadda ti salas. Idi umasadag kanyak ni Myra manong nami. Sir? Turabi, sir. Jack, ilalak ti silat ko. Abi pagpagandras ta. Sir, maawatak tarik na. Kras ka, sir. Luktoyin. Among nadakas na ito, bagbagam. Ni sir, man. Hindi mo kaya, saan ka matapilitan? Basta lang bagak. Saan ko ang ilak ti silad ko? Ururayin ka. Intuloy ko ti minom manong nami ito o nagtisilid mi ti asawa. Sweetheart, gusto na daytang. Umaykan, taramin nagdi ko na. Kaanin. May mo kayan? Oo, sarsabi na. Mayat mo kaking ka. Mahan nga mo kayat. Maturo ka latin. Sweetheart, nagananos ka. Panubusan ka man kahit nga gumamit ti sa bali. Huwag ka lang magseryos. Right? Makaano sa kung mga iba ka mga gumamit at ti sa bali. Huwag lang naging GRO. Maano makalak at sakit mo. Kahit may transfer ka niyan. Isarding mo, maturog kan. Pagkasta ka gayon, lumabitin ka. Pagpapapasa ng di arak. Ibusay kung dito tamdo maturo ka to, tap na akong problema kun. Dito lang. Sige, bakala ka. Inibus ko ng pay sumanong. Itay ibagbaga ni Myra nga aritan nak manong nami. Jack kayat. Talaga nga jack kayat manong nami nga maibabatikin na tao. Tumutupak din. Ti katulong lain. Midi tamariknak ti bartek ko manong. Rimuara kiti siled. Tinurungkon manong nami di siled ni Myra. Umaya kon Myra. Eksagana kaloko. Ar-aritan na ka? Ar-aritan na ka? Nakuuyo sa akon manong. Short lying in. Hindi. Sa gidig ti seradura ti siled na saan nagpeso nga nakalak. Ininayad ko ang hinuktan sa aksimbre, kalpasan na
inrekep ko sa ako inlag. Imasadagat, duwa lang agdan, duwa lang agdang, adda akong ti sa kaanan, ti Katrina. Manong nemi awan silaw, ngem, adagar arna nga lawag, manipod iti silaw ti ruwar. Kat ni, ti loko nga babae, saan ka naka-short, nakapantilaeng. Iti nga tumanong, awan brana, ket narasay ti bato na. Wow! Apo, Diyos ko, sana ko nung makatagpil ko na. Inikat kong t-shirt ko, manong name agraman brief ko, ket si magpata ko ni ti kama. Dagiti duwa nga imak, adan, tibagina ket naibaetan ni ti duwa nga imak. Nga insarukod ko digiti duwa nga imak. Tamtamdagak ti rupa naman, matmaturong ko na kintuturong. Inisadag ko ti rupa kiti rupa na. Nagbanglot sang aw na. Inamalakon digiti lips na. Sir, siyak. Sir, inlak mo diri daw? Inlak ko. Sir, wait lang sir. Ikatakot di ba, Dok? Ikatik pa yun di pantik, sir. Sir, lagi pa yun. Saan ako ng virgin? Ambok, mamatiak. Saan ka marikatang nasumrik, sir? O yan. Sikit, sir. Oh, sir. Kras ka. Kras ka unay, sir. Oh, sir. Manong namino kasano ti kinaimas ti luto ni Myra kastamat ti kinaimas na. Ken kinalaing na. Nalaing manong nami ti simublat nga nang lailo kanya. Idi kanak manong nami sus doha tamat mga anak met ko na. Kit ba nang pinalingling ko ti plastar mi manong nami kit ni. Ang galing naman ito. Sobra. Oh, mapo na yun, manong. Kaya po ta nakainumak, manong nami nakawawild ka. Na wild metisuna. Uwan, manong nami. Numanan ibagana, manong nami, napanin, napanmanin. Kaya ka po ta mapamitin tiriknak, manong nami. Pinaliwak ti posisyon, ti plastar mi. Kaya dito yan, manong nami, nga tinagikuwak. Ti katulong mi. Oo na yan, manong nemi, ti panagas-asog kan panagareng-eng na. Ti panangkayat-kit na kaniyak no kasta nga maitayo. Sakit nagsabat kami, manong nemi, di mapanmeten tirik na. Orel na kapapaho, tingkang panagkayat-kit, manong nemi. Dako saklangan na usawan, manong nemi, iti muna nga rikos. Sir? What? Myra? Galing mo, sir? Muna taon? 24. At Danubium. Sino nubyo ka? Anot ka sasad naman? Houseboy? Son, sir. Ano nga rin? Karpintero? Naglaing ang karpintero. Abi, manugot ka. Ha? Kung mawatak matirik na, bitin ka. Kut ko na ni ma'am, nakakaasin ni sir mo ko na, so masyalakin ka. Sa mesa,
Masapol ko met, sir. Di kahit nang asawan. Liniputan mo di boyfriend mo. Boyfriend ko pa ilain. Si Kangay, asawa mo ni Suna. Ngayong liniputan mo ni ma'am. Laka. Di naman butbut nga nakasta. Pinalubusan na kumat. Hala? Pinalubusan na ka ni ma'am? Gumamit ka. Iti sambahan no kayat mo ko na. Huwag lang GRO. Inaraman na ko huwag lang ang katulong. Huwag lang ang katulong natin. Ano ko na? Hanawat ko na. Tanim baga na ko makit. Di awanak dito eh. Hawang nga rin problema ta, sir. Manupay nga bulan. Santo aganak ni ma'am. Talupay nga bulan. Di talong bulan ta nga tuloy. Mano nga bulan. To santo mabalinan ni ma'am. Talong nga bulan. Happier. Happier nga si kati asawak, sir. Happier nga siyak ti kaidam. Sir. Alamanen, sir. Oh, sir. Oh, Myra. Sir. Myra. Sir. Sir. Ore ko lapi namin tlo manong naimi. Tamang ang kunak santon na mapasamak karigil sumarasurong arabi. Di makadakas idag subli ak iti silad mi ti asawak nakiktutak. Nagapuam. Sweetheart? Nagapuam ko na. Napanak kita. Nangalat na minom. Minom ka? Apay nakauyos ka. Dati mat nga uyos. Dati. Nag-uyos kaya. No, naka-aircon na eh. Kamalan ba doon? Di ka laminan? Sige. Maarag ba doon? Naka-uyos ako mag-gaya mga peso itay ba rumuarag dito sila. Tuloy man tumaturog. Tapanturog ak manten. Ituloy kong tumaturog. Maturog ka manten. Wen. Di kahit kang asawan, awang pa'y turog mo. Adaan. Napanak lang, iminong po nakmat. Amamukan. Sa bagay. Pinalubusan ka. Huwag lang GRO ko na. Ninakin mo sa oy. Nelia, ha? Sana ka kasta. Bakit pa nagpapagod mo katutupak na katulong ta? Nelson, nakapapaot kang awan. Imay nagsiim. Nangikot arang ang asog yun. Makulubot ka ba? Ay, sorry. Okay lang. Tsak pa mamati nga seryoso na tangang katulong. Data lang ang masigugam. Santo nang maulit. Kasano ng ore santo nang maulit ka nagsikog. Di solayso. Inangarot ti kahit mo pasama. Pagtalawan ta? Api kong pagtalawan. Ano basol na? Tapos santo nga maulit nga. Huwag lang masikog, dahil kahit ko sawen, kensa mo nga seryosuan. Tanakay mo imposible nga siya tot papanawon kada kayo tagasawa. Santo mabasamag tayo, sweetheart. Isungat ako na. No kasta maawatan di amin. Maawatan ka. Oray, kayo panan na nga. Lipliputan ka. Saan ko ibilang ang panang lipot? Kasi papalubos akmat. Tadyak na rin mabalin. Nung mabalinak kumaa, sa kapila garamit ak so
Dakilagara. Ngayon kaputa sana ka mabalin, mawatang kamayat. Naibalbalin ta ngamin. Tapnusan to nga maulit pa kini Mayra. Gago. Ore man pa ibalbalin ta. No adadan to nga kayat mo ni Mayra. Tanalalay ngam siya. Nagkunang nalalay. Kanalalay ng iso na taon kamamak na. Siya ngay. Baka iawawak to lang nga. Isungat ko nakapapanawa mo. Awang basol na tapno pumanaw. Sige. Maturog na natin. Huwag lang agsikog ko na. Ha? Wen. Tanog sikog. Dakil. Nga pakakitaan. Ti relasyon nyo. Manong name nakaturugan ti asawak siyak. Jakmat makaturugan. Pampanunutek manong name. At peso nga si awat ti asawak. Sa bagay, gusto ti kunana. No, mabalin iso na, sa kalpasan na kit liputak, dadya tinasakit. Ngam kabutasan nga mabalin, palubusan na. Saan lang di na kayat nga masikuga. Sa bagay. Mamanutikas kengkuha ng asawa manong nebi. Kadigiti sa marsarunong nga rabii manong nemi orayak pailaeng nga makaturog ti asawak. Kalpasan na mapangkuntumeten isublat nga kaedda ni Mayra. Kamanta na ginikod daw manong nemi nga mabayag nga makaturog. Sweetheart, di ka pa makaturog? Ano problema mo yan? Ito pa panam? Kada naman pa si Riringak. Si Riringak manunumat maturog ka just the same. Diba? Tayo doon makariingak, nga awang katisibay ko, amuklatan no sa dito ayam mo. Kahit nung gumanat ka, diingkan. Alaingkan. Tapno makaado kayo. Talaga ka di matlayang saan ka masaksaktan? Ad-ad nga masaktanak no pilitan na nga siyak ti tagkikwayam. Diba? Kaya manak, taman nakawat ka. Ano nga ti marikrik nam kini Mayra? Pagparausan. Kapag kami nga sa mong liwatan, rinabiim natin. Baka saan nga griglan? Man, kaano ko ma? Ang panadanunan. Dahil sa matin makabulang kastera ramidan ta. Kadi, loko ka ha? Dato taglag iba. Once nga maamuak ka masikugam ni Mayra, ipabusoy kan kang kuana. Hindi pagpintasan nakaredy nga rabii manong nemi nagsubliak matlang nga dangos dito silad mi. Abay nagsubli ka? Madama? Ana? Abay katawa ka? Abay katawa ka, sweetheart? Di saan ka mapagustuhan? Turuturid ko natin sa mangliwat ti makalawas. Makalawas ka din ako. Katuan, di ba? Kastakan ako ha? Makalawas ka. Data ano, ang gagaramat kat sa bali ha? Di tarwar. Padasam di maladong ang kawid. Kitam, magkitam. Padasam nga ibagada nga naghaptay ka kitam. Sweetheart, kayak mat kat di makalawas. Ang gurnoong maturog ka nga rin. Maturog ta nga doa. Maturog ta nga sto nga kininarako. Sweetheart, baka siya
Di daytoy. Sa lang na pagusto ni Myra. Sa tipag ipapasan na. Kaya naman, ang lalo ko nakatatangkan. Tamang karot imam na. Mamanog ka, madi. Man, mayat. Tangiwat mo. Kano maghargari akta isyot ko. Kaya dadaka sa mapasama ka na kami ti anak ta. Diyan to kata makonsensya. Amang gaman kas na. Maturukan. Katawanak makitam. Mapanak latatian ni Myra. Pabugwam. Maturog tahan. Ito eh. Wain manong nemi inem nga bulan. Nemi di mabalinin ti asawak manong nemi san ko matan nga sanak matan nga mapani ti ayan ni Myra. Bana nga pagpupungtutan. Madlaw ko lang talamanong nemi nga agpupungtot gagtrabaho iti bigat. Baybay amat lata manong nemi ni Nelia isun. Nudududwa kam kininelia manong nemi ngagsanasarita. Pag sanasarita kami ti may panggap kini Myra. Api kasi dito katulong ta. Nagbalbali mo na. Huwag nga ron. Amuno amot ka po na? Imbaga na kin ka? Oresan ko sinalutsud. Uno sa lutsudan. Oresan na nga imbaga amo. Yung nakasayasayang ang papanawon eh. Analibtak. Maubra na amin. Agraman ti panangayuan na kini June. Ti anak ta. Na-assistir. Na-asikaso ito bin. Nagrigat nagsapol tikas. Magsapol tikas kang kuha ng napintis trabaho na eh. Lupay kahit ko kumapapanawan. Papanawam ka din. Ano? Baam na siya timang sapul ito sa balay mo, kasukat na. Tapapanawan na. Unang manat, basol na. Kasi pa nagtupog-tupog na. Basol na na dyan. Nakanta kami na pagusto man rin. Ano? Saanan? Mabaling kamatan. Nagbasolak. Ito manunga bulan. So nga saan ko kahit nga tultuloy. Kahit nung saan nang isar din, tikas tango gali na nga talaga. Talagang na siya kabisbot mangikat kang kuha na. Pagtalawan. Di pagpindasan naman nun nemis at voluntaryon nga nagikat. Apay maten, Myra, anat kaguram. Agasawa ko, ma'am. Agasawa kam gali boyfriend ko. Gusto nga bilin na agikat ako. Sige. So, dahil sa rason. Hindi lang mabaling nga, iyam amumto kata kami, ti boyfriend mo. Di mo kadi kayat, nga mga anak kam ti kasar kada kayo, kinisar mo. Di kami nani, kawa na, bakit di kasaan? Sige. Sige siya. Ma'am. Sige, Ninong. O, pero nagkatawa ka. Namutag katawa. Namutag katawa, Myra. Nimit, ma'am. Muna lang arutin. Ninong ko. Nakaala kami matikasukat ni Myra manon nemi bakit abalasan. Kat ino nagsikog manin ti asawak. Imposible magkatutupak na ito nga bakit nakunak tinagam ko. Numanin umay pumasyar na kita agasawa nga Myra ken Alex manong. Ninong, anda ni Ninang? Awa na pa'y. Ninong, nalalayan kang ni Alex. Kananang kita. Ninong, alaman Ninong. Loko kasambat nga babalin ha.
No idikit katulong da ka, itakat ninong na, anakat kasar, huwag na. Mapang nga Alex kami, nakait ti pa isuro. Isuro ma. Ninong, nalalaing ka. Dugo ka. Di na akong sulisugan na kasta. Haanin nga mabalin. Ang kaya manong naming nga dinamat tanim bagbaga ti problema na. No kasta nga pumasyarda, nga ipasyarda ti duwa, nga anak da, duwa matan ti anak mi manong nami kaninailia. Kad nagtultuloy ni Nana Sabel, nakad kaduwa mi. Manong nami, hindi may kadwa pa nagsikog ti asawak, awang kanumatan ti sao ti doktor, nga saan nga mabalin. Iso nga oray di walot bulan, hindi nagsiyam nga bulan, okay pa rin. Awang matan ti bilin ti doktor, huwag. Awang mating bagbagana, kat awang matidakas nga napasamag karigiti, agina, ti asawak, kat ti makaduwa anak mi. Ito nga ron ti pagkasalitak, manong nemi, kat sabi ko saan tang katultuladan, kada kiti mati nga paset na, okay lang no, lakit dito palubusan na kayo ni bagat mo, uno bakatyo, di ba? Tingnan mo kas pagkarigan, awan tirason, tapno gumamit ka sa bali, agad saan yung araramidin. Tuwing nga ro dagyaman nga pagayam mo, Nelson. Thank you, Nelson. Thank you pa nagsurat. Apa nang buray dahil apakasalitam.